minamahal mga ngaral, ating brother and preacher, or Brother Bubuinier. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Bless you, beloved Diyos. Let us pray. Opo, nagilat mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa magdamag ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pasama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat mala Panginoon sa mga anak mong nakarating na maluwalhati, nilangisan, ang naunang yugto ng banal na gawain, mga pagpupuri, mga patutuo, at ang mga awitin, yung mga awit, sa lahat, ang patuloy na pagiging matapat sa pagbibigay ng mga anak. Muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami munang lahat inanikluhod upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Langisan niyo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod sa akin wala pong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng mga anak, gisingin ang aming mga natutulog na diwa upang amin pong maramdaman at maintindihan ang iyong mga pangungusap. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, amin sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antukas out! Anoint the word of the Lord in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak tayo ng sabay-sabay sa ating malapagin maminamahal. Amen. God bless you po. Kabalik tayo sa ating mga upuan. At tayo po ay mag-aral na ng salita ng Panginoon. At tayo muna ay taos sa pusong bumabati sa ating minamahal, ginagalang na pastor. Magandang umaga po. At atin pong laging inaalaala ang mga aral at turo ng ating dearly beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At kailang butihing mga anak, mga apo, mga manugang sa ating pong mga beloved workers, beloved elders of the church, na mahal ang mga kapatiran, ating kapiling sa magdamag na ito. Talagang magmula pa kagabi, alas 9 ng gabi, maminamahal. At 10 minutes to 5 o'clock in the morning dito sa aming bansa o sa Pilipinas. At magandang umaga sa ating webcast viewers at YouTube at Facebook, sa ating minamalinibig na mga kapatiran, higit sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muling ipinapabot natin sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At sa hindi na pagtatagal, maminamahal upang ating pong mabalangkas, matalakay itong ating paksa. Madalas na natin itong marinig, ngunit paulit-ulit nating pinapaalala. Dito po sa aklat ng Hebrew, chapter 12, verses 5 up to 13. Praise the Lord. Atin pong pag-usapan, maminamahal, ang patungkol sa huwag isaalang-alang o isaawalang bahala ang mga paalala ng Panginoon. Despise not thou the chastening of the Lord. Huwag nating daw baliwalain. Huwag nating walang bahala ang mga paalala ng mahal na Panginoon. Dahil mayroon po itong magandang layunin at maidudulot sa mga Kristiyano. Amen. Amen. Praise the Lord. Kindly, basahin po natin ng dahan-dahan ng mga talata. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanata 12, ang talata 5 hanggang 13. Amen. At inyong nilimot ang iniaral at ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak. Anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak, na dahil sa ito'y parusa kayong nagtitiis, inaari kayo ng Diyos na tulad sa mga anak, sapagkat alin ngang anak ang hindi pinarurusahan ng kanyang ama? Datapwat kung kayo'y hindi pinarurusahan
na pawang naranasan ng lahat, kung gayo'y mga anak sa ligaw kayo at hindi tunay na anak. Bukod dito, tayo'y magkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan at sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong tayo'y pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay sapagkat katotohanan tayo'y pinarusahan nilang ilang araw ayon sa kanilang minagaling. Ngunit siya'y sa kapakinabangan natin upang tayo'y makabahagi ng kanyang kabanalan. Lahat ng parusa sa ngayon ay tila man hindi ikaliligaya, kundi ikalulungkot. Gayon may pagkatapos ay namumunga ng bungang mapayapa ng katuwiran sa mga nagsipagsanay sa pamamagitan nito. Kaya't itaas ninyo ang mga kamay na nakababa, ang mga tuhod namang nanginginig, at magsigawa kayo ng matuwid sa landas sa inyong mga paa, upang huwag maligaw ang pilay, kundi bagkus gumaling. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Ito mga minamahal ay paalala muli sa atin dahil minsan kapag tayo po dumanas na ng tila baga hindi na pangkaraniwan, ang dami nating sinisisi. Amen. Amen. Minsan pati ang mahal na Panginoon sinisisi natin. Amen. Ating kapwa, ang anumang mga sitwasyon na ating hinaharap, sa tuwing tayo ay nakaranas na parang tayo'y dinagana ng bigat ng mundo, ay hindi natin inaalala na lahat ng bagay na nangyayari sa atin, nagkalakip-lakip yan. Amen. Amen. All things work together for good to them that love the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ito po minamahal na aralin ay talagang laging ipinapaalala ng mga nangangasiwa, ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Mama Dear, at sa lahat na minamahal ng dako upang ang mga anak ng Diyos ay palaging mababantayan sa kanilang mga ginagawa o sa mga kanilang kalalagayan sa buhay. Amen. Amen. Dahil kung inyo pong pansinin, maminamahal, dito po sa mga talatang ito, nakikita natin na kapag tayo pala'y dumanas ng mga paalala, atin lamang palitan yung ibig sabihin ng chastisement o chastening, na lahat ng word na yan ay palitan po natin na yan mga paalala. O di, para maintindihan mo, hambalos, o di talagang mayroon pang isang term dito ginagamit, maminamahal, yung pong ikaw ay pinagwiwikaan, ikaw ay talagang tinutuwid ng mahal na Panginoon. Amen. Yan yung another term ng mga paalala, ay chastening. Hindi po masyadong o sobra pong bigat yung pong sinasabing parusa. Dahil pag parusa na, ay medyo talagang inano ka na, hinusgahan ka na. Yung masakit na masyado. Itong parusa na binabanggit ng mga talata nating binasa, ito po yung pagkaunawa nung nag-interpret ng Biblia, nagsalin ng Biblia sa mula English to Tagalog. Kaya atin pong palitan lahat ng mabasa ninyo kapag inyong ulit-ulitin itong pag-aralan na yun pong chastisement or chastening, yan po ay paalala. Yan po ay tapik sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. At ang sabi rito, maminamahal, mayroon pong layunin, ito pong mga hambalos na ito, itong paalala na ito. Dahil minsan nakakalimot na tayo sa ating mga tungkulin, sa ating buhay, katulad nga ng ating naririnig habang ipinapaliwanag ng mga tumatayo dito sa banal na pulpito, na kaya gumawa ang malapay ng mga himala, binago ka sa iyong buhay, ikaw ay pinagaling sa iyong karamdaman, ikaw ay tinutugon ang mga dalangin ng mahal na Panginoon, mga dalangin mo sa mahal na Panginoon, dahil may layunin ng mahal na Panginoon. Ganon din po itong mga hambalos na ito, itong mga paalala na ito. Amen. Mayroon pong layunin ito na kinakailangan magkaroon ka ng kaalaman. Ikaw ay maaralan. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sabi rito, maminamahal sa English, and ye have forgotten
Maliit talaga. Ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, my son, despise not thou the chastening of the Lord, nor pent when thou art rebuked of Him. Ito po minamahal, sinabi rito, wag daw po tayo maminamahal masyadong mag-isip kung tayo napapaalalahanan dahil ang sabi rito, atin daw kinakalimutan. Ibig sabihin, ito ang layunin. Ikaw ay tinatapik dahil nakakalimot ka. Amen. Amen. Sa pagkalimot mo, dahil sabi nga, dahil pinagpala ka na, ay mayroon ng mga masaganang biyaya na ikaw ay nakasumpong na at dahil unang-una sinunod mo at kapag lumihis ka, kapag kalaunan, na nakalimutan mo na Kristiyano ka pala, nakakahalubilo mo yung mga nasa mga tao na sa sanlibutan, nakakalimot ka na katulad sa kabanalan, talagang ipinagbabawal ng mahal na Panginoon na hindi ka dapat magsuot ng mga mahalay na kasuutan, ikaw ay nagsusuot, kaya ikay paalalahanan. Amen. Amen. Nakalimutan mo na ipinagbabawal pala ng mahal na Panginoon na umiinom ka ng alak na nakalasing dahil ang katawan mo ay templo ng Diyos. Nakalimutan mo, kaya pinaalalahanan ka. Nahirapan kang huminga. Bumalik yung karamdaman mong sakit sa puso. Amen. Amen. Ano man ang mga paalalang yan, ito pala ay nakakalimot ang Kristiyano. Kaya hindi po dapat sisihin ang mahal na Panginoon. Hindi po dapat sisihin ang sino man. Amen. Kaya nga, kung inyo pong mapapansin, kapag tayo pinaalalahanan, tayo po ay bumalik yung mga karamdaman, tayo po ay napaalalahanan, dinala tayo sa ospital, ano pong ginagawa ng mga dumarating sa atin doon? Sinabihin, ano bang pagkukulang mo? Ano bang mga pagkakamali mo? Ikaw ba ay may nilabag sa mga kautusan ng mahal na Panginoon? Pinagsisisi tayo, naging matapat ka ba? Namuhay ka ba na may kabanalan? Dumadalo ka ba? Ikaw ba ay talagang nagbihis ng bihis tunay na Kristiyano? Kapag ito po ay pinaalala sa atin, nalalaman natin, kaya pala ako pinapalo, kaya pala ako pinaalalahanan, dahil may nagawa akong hindi mabuti sa paningin ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin at Diyos na buhay. Kaya maminamahal, maliwanag dito na sinabi, pinaalalahanan tayo. Amen. Amen. Ngayon, maminamahal, dahil napaalalahanan ka, alangan namang gloria pa rin. Ibig sabihin, okay pa rin. Kaya kinakailangan, ang sabi ng Biblia, magtiis ka. Amen? Amen? Ano pong sinabi mo minamahal ng versikulo 7? And ye endure chastening, God dealeth with you, as with sons, for what son is he whom the Father chasteneth not? Ang sabi rito. Ang sabi ng minamahal, kaya daw tayo hinahambalos, pinaalalahanan, dahil ang sabi rito, nagkakamali ka, nagkakasala ka, lumilis ka na, kaya ang sabi rito, pagtiisan mo yung iyong nararamdaman. So, lahat ng mga pinaalalahanan, lahat ng mga nakakaunawa ngayong umagang ito, na nandyan ka ngayon sa mga paalala, ay dapat malaman mo na pagtiisan mo yan dahil gumawa ka ng pagkakamali. Gumawa ka ng mga pagkakasala. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, hindi pala pwedeng sisihin ang mahal na Panginoon. Hindi pala pwedeng sisihin ang mahal na pastor, ang mga nangangasiwa, ang mga tumatayo sa pulpito. Walang ibang sisihin kundi ang sarili mo na lumilihis, nakakalimot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mabuti na lang talagang mayroong nagpapaalala. Galit tayo doon sa nagpapaalala. Amen? Amen? Bakit tayo nagagalit sa nagpapaalala? Ang sabi nga rito, napapaalalahanan ka dahil pangalawa po sinabi rito, minamahal ka ng mahal na Panginoon bilang kanyang anak. Amen? Amen? Walang pagkakaiba yan, katulad ng iyong anak sa laman. May anak ang lalaki, babae, anumang edad yan. Kapag nagkakamali yan, minsan kahit dalaga na nga, kahit binata na nga, pinapalo pa ng nanay, ng tatay.
dahil sila'y nagkakamali. Ganun din ang mahal na Panginoon. Kahit matagal ka lang Kristiyano, amen, nakaramdam ka ngayon ng panlalamig, panlulupaypay, pinalalahanan ka. Hindi ka na kasi nagpapasting, kapatid. Hindi ka na kasi nagpupuri, kapatid. Hindi ka na kasi nananalangin. Amen. Hindi ka na pumupunta sa pastoral para mag-join ng mga pagpupuri. Wala kang puri-puri sa bahay. Hindi ka na nakapag-aayuno. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya palagi kang tinatapik, hinahambalos ka, talagang ayaw na malapay, nalilihis ka sa kanyang lakad, sa kanyang gustong ipapalakad sa iyo. Amen? Amen. Everybody shout, praise the Lord. May mga paalala, minamahal, para to prove your faith. Amen. Para patunayan nga na talagang totoo ba ang pananampalataya na mayroon ka na. Amen. Tulad ng ating isang kapatid dito, talagang matagal na Kristiyano, nagulat siya bakit pinalalahanan. Grabe yung nangyari sa kanyang pisikal na katawan. Para bagang maminamahal na talagang ramdam niya na ang kirot na para siyang pinapatay na nito at kung ano-anong mga tumutubo sa katawan. Kung ano-anong maminamahal ang kanyang nararanasan. Yung pala pinaalalahanan siya ng ating mahal na Panginoon dahil minsan, sabi nga, hindi natin alam na bakit pinagpapasting tayo. Katulad ng makina, gastado na yung makina, kinakailangan i-overhaul yan. Amen. Amen. Makina ng sasakyan, gamit na yan for 10 years, for 20 years. Yan bakal nga. Yung gawa ng tao talagang bumibigay. Yung katawan pa ng tao. Amen. Kaya, ang remedyo diyan ay tayo pinag-aayuno. Tayo po'y manalangin, magpuri, huwag mag-absent sa gawain para palaging refresh, para palaging ikaw ay talagang naka-overhaul. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung ating minamahal na kapatid, nagtaka siya. Imagine for how many years, how many months, how many days, wala na siyang ganang kumain. Nilinis ang kanyang dugo. Dahil kung ano-anong mga bumubukol, kung ano-anong lumalabas, pinagtiisan niya minamahal. Sa kabila na talagang, ang sabi nga ng Biblia, sa banal na kasulatan, araw-araw, umaga at hapon, tanghali, gabi, akyat panaog si Satanas. Sa Job, chapter 1. Amen, alam natin yan. Ang great accuser ng mga Kristiyano ay ang walang iba kundi yung kalaban ng mahal na Panginoon, kalaban natin. Ina-accuse tayo palagi. Anak mo kasi na yan, mahal na Panginoon, hindi na marunong magpasakop, hindi na marunong magpuri, hindi na marunong makinig sa mga nangangasiwa, hindi na marunong manalangin, hindi na marunong mag-ayuno, kain tulog na lang. Amen? Amen? So, ganun ang nangyayari, maminamahal. Nung pinalalahanan na ating minamahal na kapatid, pagkatapos na kanyang nararamdaman, nag-ayuno siya na nag-ayuno, maminamahal, dahil kung siya may dalhin sa ospital, walang magawa ang hospital. Hindi na tinatanggap sa kanyang katawan yung mga gamot, yung mga tinuturok sa kanyang pisikal na katawan. Hindi na umuubra. Dahil una-una, payat na, butot balat na lang. Hindi na talaga uubra ang gamot. Nung kanyang malaman, maminamahal, na kapag siya'y nag-aayuno, kapag siya'y talagang nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, nagkaroon siya ng kaginhawaan. Kaya napag-alaman natin na ang mga Kristiyano pala talaga maminamahal, hallelujah, wala nang puwang sa mundong ito. Ikaw talaga ay pag-aari na ng mahal na Panginoon. Sumusunod ka na lang sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung maramdaman niya ng ating mahal na kapatid maminamahal, tinuloy-tuloy niya ang pag-aayuno. Tinuloy-tuloy niya ang pagpupuri. Tinutuloy-tuloy niya ang pananalangin. Amen. Amen. Buwan ang inabot nung magkaroon ng kaginawaan dahil pinakinggan siya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nung nalugod na ang malapay sa kanyang ginagawa, napapansin na lang niya, unti-unti na siyang pinapalusog, pinapalakas, mayroon ng ganang kumain, dahil walang ganang kumain, yung ating mahal na kapatid, at nagulat na lang siya, maminamahal. Ang sabi nga niya, habang siya nagpapatotoo, ang sabi na, wala na akong iniisip. Ang sabi na, talagang darating sa akin si kamatayan, pero buhay ang Diyos kapag nagmamakaawa tayo sa mahal na Panginoon. Dahil sa Diyos tayo nagkakamali, sa Diyos tayo nagkakasala, magmamakaawa tayo sa ating mahal na Panginoon. Pinakinggan siya at dinugtungan pa ang kanyang buhay, lumusog, lumakas, at nakapagpapatuloy sa kanyang katawagan bilang
mananampalataya, ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa, mga minamahal, hallelujah, dito po sa versikulo 2, ang sabi rito, mga minamahal, sa versikulo 9 pala, versikulo 9. Ang sabi rito, furthermore, we have fathers of our flesh, which corrected us, and we have them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? Kinakailangan pala magpasakop ka. Amen. Unang-unang, sabi rito, kinakailangan pagtiisan mo. At nakapagtiis ka na, kinakailangan magpasakop ka. Dahil nagkamali ka nga. Ito yung mga pagtutuwid sa atin. Amen. Amen. Kaya ang sabi rito, para maging partaker ka sa kanyang kabanalan. Amen. Sumunod ka na lang. Amen. Magpasakop ka. Kinakailangan ikaw ay sumunod sa kanyang mga pagtutuwid sa iyo. Dahil kapag tayo tinutuwid, tinuturing na tayo na tunay na nga na mga anak ng Diyos. Dahil minamahal at minamahal ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Minsan hindi natin naunawaan ito. Minsan hindi natin naiintindihan. Amen. Amen. Na tila baga sabi natin, dahil laman lang tayo. Ano ba to? Ano ba naman? Grabe naman itong pahirap sa katawan ko. Grabe naman yung pahirap sa isip ko, sa puso ko. Gusto kong guminhawa, gusto kong makaramdam ng kaginhawaan. Wala talaga kaginhawaan. Dahil andyan ka nga sa chastisement. Andyan ka nga sa paalala. Andyan ka nga maminamahal sa sinubok ang iyong pananampalataya. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Lahat ng mga tulog na medyo gusto nang matutulog, magsambi ng praise the Lord. Ayan, tulog na talaga. Huwag naman nating tulugan, maminamahal. Sayang itong ating inahanda na pag-aaral. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. So, ang sabi rito, pasakop ka. Paano tayo mapatunayan nagpapasakop? Kinausap ka na. Dahil hindi mahal na Panginoon, hindi Diyos ang kumausap sa iyo. Kapatid, ang sabi ng mahal na Panginoon, magpagamit ka na bilang adult choir. Magpagamit ka na bilang manunugtog. Paggamit ka na, mayroong grupo dyan ng mga naghahayo para makapagdala ng bunga. Ayaw mo, mahalaga kapatid, magpatotoo ka na. Ayaw mo pa rin magpatotoo. Lahat ng ayaw natin. Amen. Ginamit yun ng mahal na Panginoon. Hindi na bababa ang mahal na Panginoon para magsalita sa iyo. Anong nangyari tuloy? Pinalalahanan ka. Pinalalahanan tayo. Amen. Amen. Yung ating mahal na kapatid, na dati-rati maminamahal, grabe ang pagkatawag sa kanya. Through radio program lang, yung kanyang karamdaman na talagang tinatali na siya, kinukulong na siya. Dahil grabe pag nagwala, grabe yung pagka-demon possessed. Amen? Amen? Through radio program lang, ang sabi na lahat ng klase ng pananampalataya, akin ang napakinggan. Pero ang sabi na kakaiba ang Jesus Miracle Crusade, sumunod lang ako sa panalangin, dumalo, nung Miyerkules na yon, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi niya, maminamahal, gumaling ako sa aking grabing depresyon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung siya'y pinalalahanan, maminamahal, amen, pinalalahanan. Paano kasi ang kanyang pamilya, ang nasa palibot niya, kung hindi siya bawalan na dumalo, mga pinagbabawalan diyan dumalo, di ba pinagbabawalan tayo ng tatay natin, ng nanay natin, ng asawa nating lalaki, yung asawa nating babae, pinagbabawalan, kanya-kanya po ang kaligtasan, hindi po pwedeng sakalin ka o di talian ka. Paano yan? Ang asawa mo ba, nanay mo, tatay mo, lulu't lula mo, makapagligtas ba sa'yo sa oras na ikaw ay naghihingalo na? Ikaw ay talagang bumalik na sa mahal na Panginoon? Ikaw ay nandiyan na sa grabing paalala? Hindi po. Kaya kinakailangan tumayo tayo sa ating kinatatayuan sa iyong pananampalataya na ipaglaban mo. Amen. Amen. Gaano ba naman sabihin? Pasensya na po kayo. Hindi po ako pwedeng magliban sa gawain. Tuwing Miyerkules, dadalo ako. Tuwing Biyernes, mag-overnight talaga ako. Tuwing Sunday, nandun talaga ako sa gawain. Dahil kapag hindi ako dadalo, yung aking pagiging demon possessed, babalik ito. Ang sabi ng Biblia, mag-akay pa ito ng 7, delikadong bagay.
Baka dati-rati nananampal lang, nananakit lang. Ngayon, mananakmal na. Amen? Mangangagat na. Dahil 7 times worse na nga eh. Amen? Bakit tayo magpapapigil? Kanya-kanya ang kaligtasan, kahit maglakad ka pa. Ang patutok na narinig natin kanina, nakikiusap sa mga driver, sa mga bus, nakikiusap sa mga tricycle para madala lang sa ating gawain dahil ayaw nilang magliban. Mahalaga ang kaligtasan. Mahalaga ang pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Di ngayon, maminamahal, sabi ng ating mahal na kapatid, ang dami kong dinadaanang mga sikta at denominasyon. Kakaiba ang gawain ito. Dito ako gumaling sa aking karamdaman, sakit sa puso. Dito pinagaling yung ating mahal na kapatid na dati demon possessed. Amen? Bakit na magpapigil? Yan ang ibabalik mo doon sa mga pumipigil. Sabihin mo sa kanila, kung babalik ba yung aking pagiging demon possessed? Kung babalik ba yung aking sakit sa puso? Kung babalik ba yung aking karamdaman? Kaya mo ba akong akain? Kaya mo ba akong buhayin? Walang ibang kakampi ko dito kundi yung Diyos na aking pinaglilingkuran. Sino ka para pigilin ako? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan dapat na mga pangangatuwiran. Amen? Kaya, tuwang-tuwa tayo kapag nandito. Bakit? Enjoy na enjoy tayo dahil habang nagpupuri tayo, hallelujah, sumasama ang mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Nire-revive ka, umiiyak ka, habang umaawit ka sa ating mahal na Panginoon, bumababa ang kanyang Santong Espiritu, inaariw ka, amen? Ibig sabihin, pinapatawad ka, amen? Yon ang kailangan natin. Kaya kapag may mga paalala, dapat magalak ka, matuwa ka, dahil nalalaman mo ngayon, ikaw pala'y tunay na anak na ng Diyos. Pinaalalahanan ka na eh. Pero kung walang chastisement, kung walang paalala, mag-isip ka. Dahil sabi ng Biblia, mukha yatang anak ka sa labas, bastardo kang anak. Amen? Amen? Dahil di ba, ang mga anak sa labas, anak sa mga bastardo, pinababayaan lang ng kanyang second father, second mother, hindi talaga tunay na mga magulang. Pero sa atin, sa mga Pilipino, maminamahal, hindi natin inuugali yan. Dahil kahit hindi mo tunay na anak, talagang kapag andyan kasama mo sa tahanan, talagang minamahal mo, inaaruga mo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil talagang maano tayo, mapagmahal ng mga lahi. Amen? Lalo na kapag Kristiyano ka. Amen? Praise the Lord! Hindi mo nakikita ang mahal na Panginoon, pero iniibig mo. Paano mo patunayang iniibig mo? Kahit kasuklam-suklam na tingin, galit na galit ka sa iyong ordained preacher, sa iyong mga tumatayo sa pulpito, sa iyong pastor, sa nangasiwa sa iyo, minamahal mo pa rin. Dahil kailangan magmahalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Masakit magsalita, pagtiisan mo dahil nakakaayos sa iyong buhay spiritual. Tinutuwid ka. Amen? Amen? So wala kayong magagawa kundi sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang pangatlo dito, na napakaganda dito sa araling ito, ang sabi rito, maminamahal, dito po sa versikulo 10, paki-plus. Sinabi rito, for they verily, for a few days chasten as after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Nabanggit po yung prophet, maminamahal, may ginansya pala. Ang sabi rito, maminamahal, ang ginansya na tinutukoy po dito, nakakatiyak ka kapag marunong kang sumunod, marunong kang nagpasakop, amen, nagtitiis ka, dahil yung pagkatapos ng paalala na yan, kaginawaan na ang kasunod. Dahil in every storm, bagyo man yan, lindol man yan, anumang mga pagsubok, higanti man yan, pagkatapos niyan, sisikat din ang araw. Pagkatapos niyan, maayos din ang lahat. Malalagpasan mo rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Paano kung nalalagpasan mo na, ang dami mo nang sinisisi? Di mahiya ka na ngayon. Yan ang nag-uumpisa na ikaw nanlalamig, hindi ka na bumabalik sa gawain. Dahil mayroon ka ng sinisisi, naiiyak ka na doon sa sinisisi mo. Kaya wag ganon. Huwag mag-uugali ng ganyan. Amen? Amen? Kung ikay pinaalalahanan, ang sabi rito, tanggapin mo. Pagtiisan mo. Amen?
Magsumikap kang magpasakop doon sa mga paalaala sa iyo. Ang sabi rito, dahil pagkatapos niyan, mayroong pakinabang. May prophet, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. So, lahat pala ng layunin ng mahal na Panginoon, lahat pala ng kanyang ginagawa sa atin, hindi po talaga para tayo pahirapan, kundi tayo lamang ay pinapasunod, tayo lamang ay pinapaayos, i-straight mo yung lakad mo, kapag ikaw ay medyo lumilihis na, amen? Amen? Huwag ka nang mag-retaliate, huwag ka nang gumawa ng sarili mong daan, dahil there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Amen? Amen? Tila magandang ginagawa mo, pero ang dulo pala, kapahamakan. Yan ang nangyayari sa mga Kristiyano ngayon. Nahihiya na. Sila naman na may kagagawan, hindi na bumabalik sa gawain. Lalahiya na. O di pupunta sa ibang gawain. Bakit? Ano bang Diyos yung tinatawagan doon at tinatawagan natin Diyos? Iisa. Nahihiya na dito dahil mga ginagawang hindi maayos. Amen. Amen. Kung inayos mo yan, nagpasakop ka, sumunod ka, hindi pagkatapos noon giginhawa ka rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo pinagiginhawa dahil lalo pa tayo nagre-rebelde, lalo pa tayo naging rebellious. Amen. Ayun ang problema ngayon. Hindi naman kasalanan yan ng ating mahal na pastor, ng mga ngasiwa, hindi naman kasalanan yan ng mga tumatayo sa pulpito, kasalanan mo, kasalanan ng gumagawa, ang daming sinisisi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Wala namang ibang sisihin, kundi sarili nila. Sarili natin. Amen. Amen. Bakit tayo magsisi sa iba? Huwag natin sisihin yung iba. Amen. Praise the Lord. Dito sa versikulo 12 at versikulo 13, maminamahal, talagang nagbigay ng payo ang ating mahal na Panginoon dito sa mga talata ng alat ng Hebreo. Ang sabi rito, maminamahal, wherefore lift up the hands which hang down. Ano ibig sabihin nun? Kapag naramdaman mo na ikay pinaalalan, pinapalo, hinambalos, ano pa man, itaas mo yung kamay mo, magpakumbaba ka sa Diyos, humingi ka ng tawad, na ikay patatawarin na. Dahil ang Diyos ay hindi bingi. Kung right na ang heart mo, nakikinig siya sa iyong mga daing. Amen. Huwag ka lang mag-rebelde, huwag kang maging rebellious. Amen. Kahit anong taas ng kamay mo, ang puso mo ay nagre-rebelde, ang isip mo, ang salita, ang bibig mo ay lumalabas yung mga salitang hindi na kanais-nais bilang Kristiyano, paano ang Diyos makikinig sa iyo? Wala. Pag nakataas ang kamay mo, ang pangalawa dito, nakatiklop ang iyong tuhod, ibig sabihin, nagpapakumbaba ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, buong pusong pagpapakumbaba. Dahil nagkasala ka, nagkamali ka, you must have to admit your fault. Amen? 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 Hindi yung akala mo wala pa rin nangyari. Akala mo andun, tumatayo pa rin bilang choir member, andyan pa rin, tumatayo sa pulpito, andyan pa rin. Pero wala na sa kanyang wisyo, wala na sa kanyang dating katawagan. Hindi ganun ang mahal na Panginoon. Amen? Hindi ganun ang gusto ng mahal na Panginoon. Nagkasala ako dito sa San Carlos, doon na lang ako sa Ordaneta at doon naman ako magpapatuloy. Nagkasala ako sa Ordaneta, doon naman ako sa may Mangaldan. Nagkasala ako sa Mangaldan, pupunta na naman ako. Kung saan-saan, maminamahal, ang sabi ng ating beloved minister, June, kahit saan mo dalhin yan, yung kasalanan ginawa niya sa kanyang pinanggalingan, yun pa rin ang kanyang gagawin sa kanyang paruroonan. Totoo po yan. Dahil ugali na yan eh. Amen? Amen? Kaya kapag pinalalahanan tayo, gawin lang natin itong prosesong ito. Itong ating pinag-aralang ito. Amen? Amen? Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lift up your hands. Amen? Lumuhod ka, people. Knees, tiklop tuhod. Ang sabi rito, sa 13, verse 13. Ang sabi rito, and make straight paths to your feet, and that which is lame be turned out of the way, but let the rather be healed. Ang sabi rito, let
Mix straight paths from your feet, or for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be held. Amen. Amen. Ang sabi rito, ituwid mo ang iyong sarili. Kinakailangan mo, minamahal, hallelujah, ang maliwanag dito, isagawa mo na maituwid mo ang iyong sarili. Dahil sa iyong pagsasagawa na yan, na ituwid mo yung sarili, maging patotoo ka, maging tularan ka, tutularan ka ng iba. Nung humingi ng tawad si brother, humingi ng tawad si sister, ayan, pinatawad na naman na bumabalik na, tumatayo na naman sa pulpito, ginamit na naman sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagpapatawad ang Diyos. Sino ba naman tayong tao nangangasiwa? Sino ba naman ang mga pastor, mga beloved babies na hindi makapagpapatawad? Tao lang tayo. Kung ang Diyos nga ay nakapagpapatawad, tayo pang hindi makapagpapatawad. Amen. Amen. Dapat maayos natin yung mindset natin, yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi yung kung saan-saan ka na lang pumupunta, akala mo aso at hayop ka na walang nagmamay-ari. Pagmamay-ari tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi po ng aklat ng Lucas 12, 42, 43, talon sa 47 hanggang 48, too much is given, much is required. Kindly, pakibasa po sa mga talata. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas sa kabanatay 12, ang talatay 42, 43, at italon sa 47 at 48. Amen, praise the Lord. Ganito po ang sinasabi. At sinabi ng Panginoon, sino nga baga ang katiwalang tapat at matalino na pagkakatiwalaan ng kanyang Panginoon ng kanyang sangbahayan upang sila'y bigyan ng kanilang bahagi na pagkain sa kapanahunan. Mapalad ang aliping yaon na kung dumating ang kanyang Panginoon ay marat ng gayon ang ginagawa niya. Sa 47, at yaong aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at hindi naghanda at hindi gumawa ng alinsunod sa kanyang kalooban ay papaluin ng marami. Sa 48, datapwat ang hindi nakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti, at sa sino mang binigyan ng marami ay marami ang hihingiin sa kanya, at sa sino mang pinagkatiwalaan ng marami ay lalo ng marami ang hihingiin sa kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maliwanag. Amen? Amen? Bakit pa minamahal? Ano bang pinaglalaban natin ngayon sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Di ba langit at buhay na walang hanggan? Paano ka karapat-dapat bigyan ng langit? Paano tayo karapat-dapat para bigyan ng buhay na walang hanggan? Amen? Too much is given, much is required. Kaya pinaalalahanan ka dahil yung pupuntahan mo, langit. Amen? Yung ibibigay sa iyo, buhay na walang hanggan. Amen? Kaya pala ganun, masakit mangaral ang mahal na pastor. Kaya pala ganun, magtuwid ang ating beloved kuya. Dahil grabe pala yung pupuntahan natin. You must have to admit that process. Amen? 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 Kailangan tanggapin natin. Kapag hindi mo tatanggapin yan, hindi ka tatanggapin ni San Pedro sa taas. Amen? Pero hindi totoo yan. Dahil walang San Pedro doon natatanggap. Mahal na Panginoon lang ang tatanggap sa atin. Mahal na Panginoon lang ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, talagang atin itong pakatandaan na ito pong mga paalalang ito, itong pagdidisiplina sa atin na ito, huwag nating isa sa walang bahala. Amen? Amen? Huwag nating ariin ito na parang personal. Hindi naman akong gumagawa ng paalala na yan. Mahal na Panginoon eh. Amen? Hindi naman ang mahal na pastor ang nagpapaalala sa atin na binigyan ka, bumalik karamdaman mo, ikaw ay talagang nawindang na ang buhay. Dahil sa iyong nagawa ng mga pagkakamali, mga pagkakasala. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya ngayon maminamahal, mayroon tayo isang kapatiran. Hindi nagsawa. Umaga, tanghali, hapon, gabi, laging nagtitext. Maawa ka na sa akin. Pagtulungan ninyo ako.
ako'y kinukulam, sumasakit yung binti ko, parang tinutusok-tusok yung ulo ko, yung bibig ko, parang may lumalabas na mga insekto, yung aking talampakan, tinutusok ng parang karayom. In short, kinulam. Paano? Hihingi ka lang ng pre-request, hihingi ka lang ng tulong. Hala kapag may naramdaman ka na, nasaan ka tuwing Miyerkules? Nasaan ka tuwing Biyernes? Saan ka tuwing Linggo? Maliligtas ka ba ng text mo? Hindi po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi, pagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig, makikinig ang mahal na Panginoon sa iyong mga daing. Amen! Grabe ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Hindi mabayaran, hindi masayod ang kanyang pagmamahal sa atin. Pagmamahal po yan in short. Lahat ng mga paalala, pagmamahal yan ng Diyos. Mahal ka ng ating mahal na Panginoon, kaya pinaalalahanan ka. Amen! Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, Filipos 4:8-9. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, sa Kabanata 4, ang talatay 8 hanggang 9. Katapus-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito, ang mga bagay na inyong natutuhan, at tinanggap at narinig at nakita sa akin. Ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sa inyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan o, maliwanag yung mga payo ni Apostol Pablo. Amen. Maliwanag yung mga salita na iniwanan sa atin ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear. Amen. Amen. Maliwanag yung mga paalala na yan. Pasakop ka, pagtiisan mo, tanggapin mo, magpatuloy ka, ayusin mo ang lakad mo, ayusin mo ang buhay mo. Hindi bingi ang mahal na Panginoon, hindi tulog, hindi pikit ang kanyang mga mata. Kung nagawa mo ang tama, kung saan ka nadadapa, karakadaka, umahon, at magpatuloy, ang mahal na Panginoon ay bukas palad para ikaw at ako, maminamahal, ay talagang nandiyan sa kanyang kalinga para siyang inahing manok, maminamahal, talagang kanya kang kinakalinga. Yung sisiw, maminamahal, ayaw yan malalamigan, ayaw yan ipaagaw sa mga detractor. Talagang grabe, maminamahal ang kanyang pag-aalaga, yung inahing manok o anumang mga inahin, naging baboy man yan, maminamahal. Grabe talagang pagmamahal na. Bilang ina, bilang ama, ganun din ang pagmamahal sa atin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay talagang sagana sa kanyang pagmamahal. Ang Diyos ay talagang hindi kanya pababayaan. At ako, tayo na nagpapabaya. Kaya grabe, maminamahal. Hallelujah. Hindi natin kayang masuklian ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all
Yes, even Lord Jesus. Walang kasing bait na Diyos sa ating pinaglilingkuran. You have led me through Hindi kanya iiwanan, ipababayaan man. the darkest Kanyang pagmamahal ay nananatili sa atin. Kahit ano pang ginagawa natin, hindi magbabago ang kanyang pagliligtas sa iyo. You are so far. Kung tayo nagbabago, ang Diyos ay hindi. You are so sweet. Awitin natin And ang I pagmamahal. hope Hallelujah. in the goodness. Alalahanin natin ang mga kabutihan ginawa natin Diyos sa ating buhay. Hallelujah. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been So so good. With every breath that I am, I will sing of the goodness of God. Kahit tapat sa habang buhay. Hallelujah! Ika'y mabuti kailan. Hanggat ako ay namubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Hindi mo ba may bigay ang pagpupuri sa malapagin mo minamahal? Naunawaan mo ngayon, handa ka palang patawarin. Handa ka palang linisin. Ba't ayaw mong pasakop? May kaginawaan sa dulo ng paglilingkod na ito. May pangako ang Panginoon. Hallelujah sa atin. I will never leave you nor forsake you, sabi ng ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Mahal kita. Walang hanggan ang iyong biyaya. Buhay ko, hawak mo sa iyong kamay. Hallelujah. Lord, thank you so much. Purihin ka. Ang kabutihan. Purihin ka, God. Thank you so much for this. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggang ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggang ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Alam niyo mga minamahal, si Job, nung siya'y sinubok, nung siya'y pinalalahanan, nagkabukol-bukol ang katawan.
nahuhulog ang mga uod sa kanyang katawan, ibinabalik niya, maminamahal. Ang sabi ni Job, mahal na Panginoon naglalagay, mahal na Panginoon mag-aalis dito. Hallelujah! Ganun ang papapakumbaba ni Job. Sino tayo para tayo mag-against sa ating Maker? Sino tayo para tumaliwas tayo sa ating Diyos na lumikha sa atin? Nililok ka lang, nilikha ka lang. May gumawa sa iyo, may gumawa sa atin. May landas na tayo sinusunod. Sumunod tayo sa plano ng mahal na Panginoon. Huwag tayo makipagtunggali sa ganung pamamaraan. Mahabag sa atin ang ating mahal na Panginoon sa umagang ito, Panginoon. Sa ating minamahal, mga webcast viewers, YouTube, Facebook, there are 4 requirements of the gospel. Faith, repentance, baptism in the name of Jesus Christ, and baptism of the Holy Spirit. 4 na reglamento ang kaligtasan, mayroon. Nasa Biblia yan. Kung iyong kinalalagyang gawain, iglesia, wala yung 4 na yan. Mag-isip-isip ka na. Pumunta ka dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil nandito yung 4 na requirements papuntang langit. Kung wala kang 4 na reglamentong ito, hindi mo marating ang langit, hindi mo matanggap ang buhay na walang hanggan. Ang pananampalataya, unang-una ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita. Iyong pinaniniwalaan, mangyayari. Kahit nagkakamali ka, nagkakasala ka, pag humingi ka ng tawad, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Pagalingin ay iyong karamdaman, magbago ka, amen. Kahit pinaalalahanan ka, ibalik sa iyong kagalingan, sa iyong karamdaman. Pangalawa, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus dahil walang ibang pangalan sa silong ng langit na hindi kamaligtas kundi sa pangalan ni Jesucristo. Acts 2:38. So kinakailangan magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ni Nicodemo, maminamahal, anong gagawin ko? Master, Guro. Sabi ng mga lapayon, repent and be baptized in the name of Jesus Christ. At sabi maminamahal, he must be born of water and spirit. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So ang pang-4, maminamahal, Diyos nang gagawa. Yung umiyak tayo, naramdaman natin presensya naman ng Panginoon, yan ay Diyos nang gagawa. Habang nakataas ang inyong kamay, sumunod kayo sa panalangin, ang bisitang kapiling sa umagang ito, sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y naniniwala, nagtitiwala. Narito ang aking buhay, aking isinusuko sa iyo. Ako'y makasalanan. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon. Sa umagang ito, pinagsisihan ko ang lahat kong nakasalanang nagawa. Hugasan mo ako ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. At tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari na aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Pagpalain mo, mahal na Panginoon, aming makapiling sa aming gawain sa lahat ng dako sa buong mundo, dito sa bansang Pilipinas. Hinihiling ko, mahal na Panginoon, panghawakan mong lahat ng mga tumatanggap sa iyo, sumunod sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sa umagang ito, mahal na Panginoon, pinasalamatan ka namin ng tao sa puso sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, dinadalangin namin lahat na ito sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. At tuloy-tuloy na tayo, maminamahal, sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating ang inyong mga kahilingan, mga pangailangan. Dumaing kayo sa ating mahal na Panginoon, sa ating magdamag na ginagawa, sapat na po yun, na pakikinggan po tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So sa umagang ito, manalangin tayo sa inyong mga pangailangan, mga bumabalik na mga karamdaman, panlalamig, panlulupaypay, alisin na yan ng ating mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoon, narito kami, nagpapakumbaba sa banal na harapan, patawarin mo kami, linisin mo kami sa aming magkarumihan, patawarin, hugasan ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo, anumang pangailangan ng mga anak, abutin mo po ito sa imalang kaparaanan. Sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah. Banggitin ninyo, hallelujah, di mo kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, hallelujah, magiging drug addict sa pangalan ni Jesus, bulag pipi, bingi,
Sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out, cast out! Di mo na kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Bless thy children, Lord, in Jesus' name. Bless thy children, O God, in Jesus' name. Amen and amen. I'm healed. We're healed right now in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Taas natin dalawang kamay, maminamahal. Tanda ng ating pasasalamat. Amen. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na natanggap na natin. Natanggap na. Hindi pa tatanggilin ang tatanggapin, ha? Nakatanggap na lahat ng ating prayer. Kaya nagpapasalamat na tayo, tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much. Praise the Lord.